Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Marie. Sumulat ako sa inyo upang humingi ng payo. Hindi ko kasi alam kung ano ang dapat kong gawin sa sitwasyon ko ngayon. Ganito kasi yon, tambalan. Meron akong maganda, mahiyain, at patomboy-tomboy kumilos na best friend. Service crew siya sa isang sikat na milk tea restaurant at dahil sa pandemic, nagsama-sama sa isang boarding house ang lahat ng empleyado ng branch nila. Doon niya nakarelasyon ang manager ng branch. Tabi silang natutulog. Madalas daw na may mga ganap sa kanila. Ang ipinagtataka ko, ayaw niyang ipakilala sa akin. Kahit pangalan, ayaw niyang sabihin. Nag-deactivate din siya ng FB kasi natotoxic daw siya sa social media. One day, nagpa-Gcash siya sa akin. Dinilit niya sa phone ko yung message na nagpa-Gcash na siya pero ang hindi niya alam, connected sa email ko yung Gcash. Via email, nag-request ako ng transaction history. At doon ko nalaman yung name ng boyfriend ni best friend. I stalked him sa Facebook at doon ko nakita na may long-time girlfriend siya. Happy pa si girl kakapost ng pictures nila. Nakakaawa lang kasi wala siyang kaalam-alam sa kalokohan ng boyfriend niya. Gusto kong i-message pero natatakot ako na mapahiya ang best friend ko. Gustong-gusto kong gumawa ng paraan para tapusin na ni boyfriend ang kalokohan niya pero natatakot naman akong mangialam. Naawa ako sa friend ko. Ang ganda-ganda para maging kabit. Hindi ko naman kayang kumprontahin kasi mabilis magalit. Bumili kaya ako ng SIM card tas takutin ko yung lalaki na ibubulgar ko ang katotohanan niya kapag hindi siya tumigil. Payuhan nyo naman ako, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, Marie. Hi, Marie. How are you? Yun yung nakakainis, no? Yung tipong kinikwentuhan ka, uy, may nangyayari sa amin. Oo, magkatabi nga ganyan. kami makatulog. Eh. Ang daming ganap, ganun. Basta ayaw sabihin. Secret. Nakakainis yung secret. Kwento ka pa na kwento, ayaw mo naman sabihin. Best friend ka pang Oo. Di pa best friend ka pang nalalaman, di ba? Diba? Para yung mga kabisyo natin kanina, meron po sa ganito, sa ganyan. Saan nga yung VR? Diba? Virtual assistant. Saan nga yung VA? VA kasi. pala. Ayusin mo. Para tamang information sa atin, partner. Saan Oo, nga? diba? Diba? Anyways, ano ang gagawin mo? Alam mo na yung best friend mo, yung ginajowa ng best friend mo ay may jowang iba. Ayan. Ako bilang isang kaibigan, kahit nasabihin na nangingialam, kahit masabihin nakakainis, pero sasabihin ko yung totoo.
Sasabihin ko yung totoo sa kanya na ganito yung nakita ko. Ngayon, Yes. nasa sayo yan kung gusto mo pa rin lumandi sa kanya, gusto mo pa rin magkaroon kayo ng kemerot kahit alam mong may kina-kemerot na iba. Yung lollipop, nilolollipop ng iba. Sipin mo yun, no? Diba? Yun talaga Nagsisipsipan kayo sa isang Sa lollipop. true. Nag-aagawan sa isang lollipop. Ang pangit. Diba? Ako para sa akin, that's the way to go. Only way to go kasi hindi mo naman friend yung guy. Actually, hindi, kung stinok mo yung Facebook girlfriend, hindi ka rin naman sure, hindi mo alam yung buong kwento eh. Hindi mo kakilala yung lalaki. So yung mga pabili-bili ng SIM para ibulgar ang katotohanan, mga lumang mga taktika na yan eh. Lumang ano yan, early 2000 taktika. Yan. Bibili ka pa ng SIM card, Oo. messenger naman. Kaya nga, hindi kasi kunwari, hindi siya kilala. Kasi Hindi, gawa ka ng bagong account, Tama. diba? Tama, bagong account. Gagastos ka pa. Ang luma nung bibili ng SIM card. Oo nga. Oo nga naman, ganun. So yun yung, ang galing no? Dati kailangan mo pa ng SIM. Totoo yun, para Tapos aminin mo na partner, wala Oo. masyado nagtatawag ng voice call. Correct. Except si Lala Move. May delivery po kayo, ate. Ganon, di ba? Pero mausap, kaya kapag halimbawa merong part ng team, for example kayo, di ba, partner, tanungin ako, ano number ni Chris Chuper? Ang alam ko lang na number mo, yung lumang-luma mo pa. Yun, memorize ko pa yun, by heart. Oo. Yun, kasi laging tinatanong sa akin yung number na yun eh, dahil pag kliyente, ganyan. Alam mo na, pagkakakitaan, kailangan memorize mo. Dapat pagkakakitaan, ganyan. No? So anyways, ngayon hindi na, no? Pag may nagtanong sa akin, halimbawa, ano number ni Diego Bandido or ni Tanya Chinito? Sabi, pag message pa ako kay Tanya tsaka Diego, ano nang number niyo? Kasi hindi ko na sila kinakausap via voice call. Oo Di ba? nga. Nag-ano na talaga, nag-evolve. Nagbago na. So ito nga, tama nga naman si partner, kung gusto mong i-achieve yung i-message yun, pwede kang gumawa ng troll account. Di ba? Maging troll ka, ganun. Pwede naman yung ganun. Kaya lang, mapakapagod ka, parekta ka na dun sa best friend mo. Para saan pat naging best friend mo yan kung hindi mo kayang sabihin sa kanya yung katotohanan? Agree. Etchos lang pala, hindi naman pala talaga kayo tunay na magkaibigan kasi hindi mo masabi sa kanya, yung kaibigan mo napapahamak. Hindi mo pa rin Correct. masabi. Correct. Laksan mo na yung loob mo. Lakasan mo na yung loob mo na makipag-usap sa kanya, 'di ba? Kaysa sa patagalin mo pa, mas lalo ka ring nababagabag, 'di ba? Nababagabag yung puso mo, nakokonsensya ka kasi at nababagabag yung isip mo. Yes. Kung paano sasabihin. Ba't mo pa patatagalin? Bakit mo pa ipoprolong yung agony ninyong dalawa? 'Di ba? Yung Kasi agony niya, hindi pa niya lang alam. Correct, Pero diba? agony pa rin 'yon. Oo. Ikaw Tapos ikaw may agony ka rin, may sarili ka rin paghihirap. Kasi iniisip mo, naku, papaano, saan? Tama. Bakit? 'Di ba? So patatagalin mo pa ba yung Huwag yung patagalin. agony na yan? Sabihin mo na agad sa kanya, "Huy, ito papakita ko sa iyo ha. Ito yung transaction history, Oo. ito yung Facebook account niya, ito yung jowa Correct. niya." Huwag mo na sabihin yung transaction history kasi hindi nga alam na connected yung GCash. Kumbaga parang sabihin mo sa kanya ganito, alam mo, divine intervention talaga ito. Ayan, parang magandang intro yan. Mga ganon. Para hindi divine ka husgahan. Oo. Nakikialam ka ng account ko. Kaya nga, ganon. For some reason, na-connect ako sa ganitong klaseng account. Ewan ko nga din Ewan ko ba? Kasi pwedeng ganun eh. Oo, diba? oo. Parang katulad na halimbawa, wala kang masagot sa Zoom meeting, pwedeng kunyari na-disconnect ka. Or kunyari, Para-paraan, di ba? or kunwari malabo yung signal. Oo. 'Di ba? Ganon din ikaw. Sorry Kasi ang na daming na-kick out ako sa Zoom. Oo, 'di ba? Oo. Ano nga po 'yun, I didn't get it. Ganon. Yan, Anong yan, pinag-uusapan? Ganyan, Yan. 'di ba? Yung mga ganon. So, ganon din yung sayo. Kasi sa digital world parang na i-connect ang lahat ng bagay, 'di ba? So, ganon yung mga linyahan mo. Sabi mo, friend, alam mo, divine intervention or whatsoever, nag-appear lagi to sa akin itong ano na to. Oo Kilala nga. mo ba to? Kasi parang connected sa atin eh. Ganyan, Yan. mga ganon. Tama yung tinanungan mo, yung mga Oo. taong sinungaling. Alam ang diskarte. Maraming diskarte. Oh, Yan. para magsinungaling din. Correct. Ganon. Ganon kami. Charot. yan. Diba? Hindi, kumbaga, magandang introduction yun eh. Para hindi ka sabihin na, bakit alam mo to? Bakit ka nangingialam? Bakit ka nakikialam? Bakit account ko connected? to. Oo, correct. Yung Yan. mga ganun, diba? Or Correct. di naman kaya, sasabihin mo sa kanya na, alam mo, nakita ko pwede naman yung transaction history kasi connected siya sa email ko. Mm-mm. 'Di ba? Eh di syempre nung nakita ko, nagtaka ko. Kaya sabihin mo sa kanya, "Huy, nakita ko yung message mo ha." Parang for example, merong isang beses na
may gustong sabihin yung isang tao, hindi niya masabi sa akin, na-send niya sa akin. Tapos dinilit niya agad, pero nabasa ko na. Diba? So, alam mo yun. So, yun din yung gawin mo. Sabihin mo sa kanya yung totoo. Ano ba? Kaibigan mo yan. So, dapat sabihin mo sa kanya yung totoo. Sabihin mo sa kanya, uy, nabasa ko yung message dinilit mo lang agad pero nabasa ko. O sino nang hihingi ng Gcash? Yung mga ganong kineme. Tama. Ayun tuloy, naparesearch ako. Oh. 'Di ba? Kasi ako naman, di mo naman ako magkaibigan ba talaga kayo? Hindi naman siya nagkukwento. Baka feeling mo lang friend mo siya. O friend ka niya. Feeling mo lang mag-best friends kayo, Oo 'di nga, ba? no? Pero sa totoo lang wale. Ano ba hindi yan? naman talaga kayo close. Kasi kung importante si yung tao, sasabihin mo sa kanya, hello, napapahamak na, hindi mo sasabihin. Ano sa susunod na makakita ka ng video? Ang video kinakaladkad na siya sa escalator. Dinarintas Correct, yung buhok niya dun sa escalator. Gusto mo yung ganun? Oo, tapos sasabihin mo, alam mo, friend, BFF, Alam ko na yan. Matagal ko nang alam. yan. Oo, diba? Alam mo na pala na matagal, bakit Kaya, din mo lang sinabi? sa Hinayaan mo true. mapahamak muna ako. Ganyan. Diba? So, kausapin mo na may alam ka sa kwento at ito yung tunay na kwento. May mga bagay na madaling sabihin pero mahirap gawin, no? Pero in this case, para sa akin madaling gawin kung tunay mo siyang kaibigan. Magalit na siya kung magalit. Oo, correct. Kasi you only mean well. Yes, diba? your intention is Your- good. Sobrang ang intention mo ay napakabuti. So kung magalit siya, kasalanan niya, at least alam na niya. O ngayon, desisyon na niya kung gusto niya pa rin maging kabit. Diba? Totoo yun. Magalit na siya kung magalit. Ang importante, di ba, na nakuha mo siya sa kumunoy kasi hindi niya alam Na nanulunod na pala siya sa kumunoy. Correct. Na nasa lusak na pala siya. Totoo. Na para na pala siyang siyang rubber shoes na nakatapak ng ebak. Nandun ba sa nandun? Nang Nasa hindi niya ilalim. Hindi niya alam. Oo, malalaman Diba? niya lang, huli na ang Correct. lahat. Yung tipong wala na makakaahon sa kanya sa kumunoy. Sipin Napakalumang mo yun. example talaga ng kumunoy. May kumunoy Correct. pa ba ngayon? I won't O be ginawa ng sure. subdivision kasi. May kumunoy ba sa Manila? Ha? May kumunoy ba? Sa ano lang yun? Sa gubat. The Jungle Book na movie. Di pa ako nakakita ng kumunoy. Oo, di ba? Napakalumang Totoo example. Totoo ba yun? Yung mga quicksand? Hindi Mga naman. kumunoy? Di ba quicksand yun? Oo, di ba? Hindi ko alam. Quicksand ba English ng kumunoy? Oo. Maka-example ka naman pala, hindi mo pala alam. Pambihira, kaya minsan, nagtataka ko bakit ang dami nagkukonsulta sa atin. Na hindi rin namin alam yung mga sinasabi Kaya namin nga minsan. sa true. Ang kumunoy parang yung tubig na may mga dahon. Tubig na may mga dahon. Yung kasi napapanood ko sa pelikula. Ang kumunoy, yung para siyang iron filing na basa. Di ba? Ayun ba yun? Pwede yun ang description ko, yung para siyang basang iron filing. O, tama. Quicksand. Kumunoy is Ay, ang galing quicksand. naman. Yung pala English ng kumunoy, quicksand. Oo, grabe. Ang galing ha. Amazed Galing na na galing. amazed. Kasi nga, para siyang itsura niya, para siyang iron filing. Para siyang sand na Okay. malagkit. Na pag, inano mo, di ba sa ano na, huli ko nakakita nun sa Crash Landing on You. Ah, okay. Oo. So, yun na yung topic natin. Dito na tayo Kalimutan mag-dwell. ka muna namin. Kalimutan ka na namin, Marie. Marie. Ganyan, di ba? Oo. Pero sa madaling salita, hilahin mo lang siya mula sa kumunoy. Save her. Yes, yes. Kasi alam mo, may contribution ka kapag ka nahulog na siya tuluyan eh. Kapag ka yung susunod na video na makikita mo ay meron ng tulak sa kanya sa escalator, 'di ba? May contribution ka doon kasi alam mo pero hindi mo sinasabi. Totoo yun. Diba? Parang ano yan eh. Alam mong umiinom siya ng gamot pero yung gamot na yung nakakalason at Kaya alam mo nga, yun. pero hinayaan mo lang siyang uminom ng lason. Hanggang sa Ganun. nakita mo na lang, bumubula yung bibig niya Yan. until wala nang ibang tumutulong. Correct. Pero in the first place, Alam mo naman to begin with. nalason yung iniinom niya. Ganun na. Parang ganun yung mga halimbawa namin. Yan. Gawin mo na ang lahat bago Pa siya tuluyang mapahamak. Oo, kasi actually napahamak na siya eh. Pero bago yung talagang ma-fall na ng husto yung mga talagang empty promises, kasi empty promises yung binibigay sa friend mo, kaya mo yun. Totoo. 'Di ba? Puro empty promises yung binibigay sa kanya. So go ahead and talk to her if she's really your friend. If you really care, hindi ka unang sumulat sa amin. Isinulat mo muna sa friend mo kung di mo kaya ng face to face. Everything is online. Ganyan. Tama. Oh. Oh. Ay, Sabihin good luck, mo na, Marie. huwag mo nang patagalin pa.
Good luck sa iyong pagbibigay ng tamang mga words. Ipagdasal mo yan, di ba? Pagka ganyan na meron kang tamang kailangan sabihin sa isang tao, lagi mong idadasal yan, sasabihin mo, I hope, Lord, give me the right words to say. Di ba nangyari sa'yo yan dati? Na nahulog sa kumuno? Di ba nakwento mo na rin dati yan eh. Oh, ikaw ba yun? Ikaw ba yung involved? Or ikaw Grabe, ako yung involved? Ako yung kabet. Ikaw yung naka-witness? Ako yung ako naman partner, nung time na yun kasi bata pa ako. Oh, alin ka doon? Anong role mo ako doon? yung Ikaw friend. yung guy? Ako yung friend. Ako yung guy. Ako yung lalaki. Ako yung lalaki sa relasyon. Bumblebee pala. Nakakalito na. Nakakalurky. Nasaksihan mo. Ako yung friend. Okay. Pero kasi parehas naman nilang gusto. Okay, so anong ginawa mo? Sinabi mo na kaagad? Hindi ko sinabi. Kasi hindi ko kaibigan yung lalaki. Okay. Yung friend ko yung Shubet. Hindi ko kaibigan yung asawa. Hindi super, nung time na yung bata pa ako, partner. Okay. Parang discovering the world, parang okay lang lahat, mga ganon. So, inalaw mo lang, hinayaan mo lang. Oo, inalaw ko lang. Parang sinabi, bala kayo dyan. Oo, bala kayo dyan. Kasi nakita ko naman, in fairness, na napakasaya nung kaibigan ko. Pag masaya siya, nanilibre siya eh. So, kasalar ko. Kasali ako. Sa bagay, pakinabangan mo, pagtakpan mo. Oo. May pakinabang eh. Pagtakpan natin. Saring. Ganun. Pero kasi, as you grow older and as you mature, you will realize na some things are wrong. Diba? Na hindi naman talaga siya tama. So, ewan ko kung ilang edad mo, Marie, ilan din ang edad nung best friend mo, diba? Baka bata pa siya, nagdi-discover ng world, feeling niya okay lang, feeling niya, tsaka hindi alam ng friend mo eh. So, sa'yo, in that case, it is not okay. Yes. Diba? Yes. It is not okay, so please do something about it. Ganun. Correct. Mukhang mahirap naman talaga pag nasa ganyan kang klaseng sitwasyon. Pero, yun nga wala nang ibang choice. Wala nang ibang direksyon kundi sabihin mo sa kanya yung totoo. Kesa mapahamak siya ng tuluyan. Correct. O, diba? Ganun. So, yun. Bilang kaibigan, iligtas natin ang mga kaibigan natin. Mula sa kapahamakan. kumunoy. Ay, kumunoy. Kumunoy. Mula sa At quicksand. makakaintindi ko talaga ng kumunoy. Tubig na may mga dahon sa ibabaw. Oo nga. Siguro kasi diba yung kumunoy, it's also used for, hindi ko alam kung natural resource siya. Or malay mo, diba? Sources of water pala yun. Man-made. Or man-made. Kasi diba ginagawa rin siya for booby traps? Ano yung booby trap? Booby traps. Mga pang-trap sa mga kalaban. Oo. Diba? Tama, So, is it tama. man-made? Posible. Or is it a natural resource? Anyways. Iwasan nating malagay tayo sa kumunoy. Correct. Yung, diba? basta ang kumunoy, yung Kasi quicksand, trap po siya. yes. Tapos mahirap iangat hanggat walang mag-aangat sa'yo, mag-aalis sa'yo mula doon sa kumunoy. Tama. Okay, Docs. Salamat sa iyo, Marie, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At kung ikaw, Kabisyo, nangangarap kang magkaroon ng ekstrang pera bilang kanina pa natin sinasabi yan sa unang tambalan, di ba? Yung kumita ng extra. O eto na, a chance to win how much, partner? 2,500 pesos! Gusto mo ba yun? Magkaroon ng 2,500? Ay, nako! Ngayong araw na to. Let's go! Let's do this! 2,500 na po, mga Kabisyo, ha? 2,500 pesos para sa isang lucky fan scanner natin for today. Kaya Manila, scan mo na! Ayan na! Ipapakita na po namin ang QR code ng Love Radio Manila sa mga nanonood po sa FB Live. Yan, kailangan nyo ng isa pang cellphone para scan ang ating QR code. Yan, Hirap lang kayo dyan. Correct. Madali lang naman. Or may mga nakikita ko, partner, tinatag tayo, nanonood sila sa kanilang mga TV sets. Pwede din. Oo, naka-mirror tayo. So, pwede mong gamitin yung phone to scan. Ito na yun. Ayan, nakikita po ninyo yung QR code. Itong QR code na ito, isa-scan nyo through the camera of your cellphone. Kung hindi na-detect ng camera, kailangan mo mag-download ng
QR code reader. Ganyan. Yung iba, partner, ang sabi nila, pwede din sa Viber. Pag inopen mo yung Viber, tas doon mo inano yung QR code, 'di ba? Ni-read. Ayan, pwede din 'yon. So maraming ways to read it. Pero most of the time, gumagana naman po yung camera ng cellphone. Sa pagka-scan mo na 'yan, meron pong a-appear po diyan na parang link. Pindutin nyo lang po and it will lead you to yung questions. Ano ba yung tatanungan natin for today for 2,500 pesos? Napakasimple lang mga kabisyo. Ito ang ating tanong para sa araw na ito. Sa iyong paningin, ilan nga ba ang kulay ng bahaghari? A. 7, B. 10, Or letter C. 20. Ayan. Ilan kaya? Kapag ka 20 ang pag 20 ang sinagot, partner, alam na. May tinitira, ang daming nakikitang kulay. Ilang bahaghari kaya nakita Kaya nito? nga, ano ba yung Baka naman per bahaghari ang counting niya. Ewan ko sa kanya. Hindi, parang natatakot ako para sa kanya kasi kung 20 yung tingin niya sa baghari, ang dami niyang kulay na nakikita. Tigilan mo na yung pagdodroga mo. Ayan, yan lang po. Sasagutin mo yung tanong na yan. Syempre with your name, with your address and contact details and age. Tapos mamaya sa programa ni Lala Bandera, sa mamayang gabi announce ko sino yung maswerteng mananalo. Yan. Good luck. Good luck. 2,500 para sa iyo, Kabisyo. May magpapadala daw ng almusal sa atin. Ano ba yan? Bakit almusal? Buklak pa ako kakain. Sige na nga, go. Sino yan? Si Jazil Sartilio. Hi, Jazil. Thank you. Classmate ko to sa Ateneo, partner. Anak ko, Siya yung mataas ang expectations ko pag Atenista. Mataas ang expectations ko. Do not, wag nating sirain ang pangalan ng Ateneo. Charot. Anong breakfast yan? Oo, papadala daw siya ng almusal. Talaga ba? Siya yung pinadala natin ng video greetings na sa wedding. Siya pala yung ikakasal. Siya yung kikakasal? Ba't kasi tita mo yung pinabati mo? Pambihira ka naman. Nakita ko rin yan. Sinend yung picture nila sa akin, partner. Yun pala kasi, yun. yung host. Ikaw, Hadja. Yung host niyan, partner, kaibigan natin. Oo nga daw, si Randy Balaguer. Oo nga. Di ba small world, nagkakaalaman ng mga bagay-bagay. Ito ba siya? Ayan, siya ba Oo, yan? yan. Ito nasa Facebook Live pa. Kasi naman, girl, pina-video greetings mo, yung tita mong nag-attend ng wedding mo, kumusta naman? Kasi yung tita daw niya, sobrang tambalanista. Okay. Siyempre, family sila. Siguro binigyan din ng moment yung mga tita. Ang laki-laki sa screen ni Cole Allen, Chris Chuper. Nakakaloka talaga. May LED sila sa wedding. May LED sa wedding, ganun. Tapos hindi diba? namin alam, bakit namin binabati yung tita sa wedding? Diba? Nakakaloka. ang may surprise yung tita. Oo, yung may surprise yung may tita. Sabi ko nga sabi ko dun sa nag-send yung hosting niya si Randy. Sabi ko, ano bang meron? Sila ba yung kinasal? 2 babae? Sabi ko. Kasi hindi ko talaga. Nalito sa nangyayari. Sabi ko, hindi ko talaga gets yung video greetings na yan. Sabi ko ganun. Sabi Ano niya, nangyari? Sabi niya, yes po, ako po yung MC, sabi niya. Oo. Sabi ko, 2 babae yung kinasal? Kasi yung 2 babae yung binati ko, so sila yung kinakasal. Pwede na yung, sabi ko pa nga, pwede na yung kasal sa 2 babae. So, sabi niya, no, eto po. Tapos pinakita niya yung picture. Oo. Tapos sabi niya, ayan yung kinasal. Sabi ko, kasi ang weird. Yung pinabati yung 2 tita, hindi yung ikinasal. Hindi, nalito kasi. Sabi niya, oo nga, tama. Yung 2 tita yung kinilig. Diba, ang sweet. Hindi kasi last week ba yun? Last week, sabi kasi ni Chuper, partner, mag-video greetings tayo dun sa 2 tita sa wedding. Oo. Tapos sabi ko, taka talaga ako, bakit ba sila babati? Hindi naman nila wedding. Gulong-gulo. Nalito kasi Sobrang, kami. hindi, gusto ko malaman, anong pangalan ng friend? Si Ja. Gusto ko malaman, sobrang, ano ba to? Tita mo ba tong nagpaaral sa'yo na kailangan sila yung sumaya? On your wedding day? Takang-taka kami ni Chuper. Diba, nagulat din ako na parang, oo nga, bakit isusurprise ba yung tita? Kaya pero ikaw yung may event. Oo, diba? pero hindi natin alam na siya yung ikakasal. Oo. Iba pa. Pero ganun din. I mean, basta bakit? whatever, it's going to be shown in a wedding, pero ang babatiin, usually, syempre, ang babatiin, yung newlyweds. Dapat yung newlyweds, di ba? Oo. Ang hindi, ang binati namin yung titang nag-attend. Tapos siya yung nag-play sa LED napakalaking. Takang-taka kami talaga.
ka ni partner. Baka naman, no, ganun Oo. ka-importante yung tita Correct. sa wedding. Tama. Mali mo sila yung gumastos. Baka. Oh, di ba? Oh, Kahit ako talagang buong LED picture nila all throughout. Kasi, pag mga ganyan, explain mo sa amin. Kaya tingnan mo yung message namin parang lito din. Di ba? Parang ang message natin sa video greeting, hindi po namin alam kung bakit po kami nagbabati dito sa kasal na ito. Parang ganun yung sinabi natin, di ba? Pero ano't ano pa man, napaka-sweet ng Oo, video greeting mo. Kasi correct. wedding mo ito. Pero- Congratulations by the way and Correct. best wishes. Yes, congrats. Pero nag-allot ka ng time, ng moment para sa mga tita mo na batiin Diba? sila on your wedding day. It only goes to show how selfless you are. Yeah. Damihan mo yung breakfast, ha? Damihan mo. Salamat na marami sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok ngayon. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!